wrong is wrong even if everyone does it. And right will always be right even if no one is doing it. Nasato pa, an sajup siya na binuhatan, bisan pa kung ang tanang tao nagbuhat ng jaon. Hampanan maradyaw, nabuhat, magpabili ng maradyaw, bisan pa kung wayay naghimo ng jaon. Uno may ato himuon kung sa ato paghimo ng mga karadyawan na butang or maradyaw ng mga buhat, kita lutuson, kita tamayon, kita biay-biayon, kita planuhan ng dautan. Aniban siguro sa ato, muhunong na kay mangutana na, biskay ako pa'y gani naghimo ng maradyaw, ako pa'y hinuon, mabad mabad shot. Biskay ako pa'y naghimo ng sakto, ako pa'y hinuon ini, daog-daugon. Pero sa ato ebanghelyo kuman, tagpakita ni Kristo, unoy himuon kung ikaw lutuson. Kay gani so, at the opening pa sa ebanghelyo kuman, tagpaklaro man na tagplanuhan na daan siya na patyo ng mga Pariseyo. Pero bisan pa sa mga pagplano na dautan, naglawang ang ebanghelyo na si Kristo nagpadadyon sa ija buluhaton. Uno may ija mga buhat, ani ija mga buhat sa kaluoy. Nagpadadyon gihapon siya pagpanayoy sa mga masakiton. Nagpadadyon gihapon siya pagwali, pangsangyaw sa gingharian sa Dios. And there, I think and I believe na makakita kita ng modelo kung uno yat himuon, kung sa ato mga maradyaw na buhat, kita daog-daogon. Magpadadyon kita kay sama ni Kristo nga laong pa ni Propeta Isaías nga suffering servant, kita tanan mga sulugoon na andamunta mugakos nan ato mga pag-antos gumikan sa ato pagdapig sa nan pagdepender sa kamatuuran. Kumanasanto sa misa, pangadyoon nato ng grasya na bisan pa sa mga paglutos gumikan sa mga maradyaw nato na buhat, dili kintana kita muundang, kundili sama ni Kristo magpadadyon kita paghimo ng mga maradyaw na gawi sa nanbuhat. Amen. Palihog manindog.